problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Hua! Hoo-ha! Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pan, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban. Si Saybaya June, so third party, duman ki Alipayo. Foreigner ba yun? Foreigner, so third party. Tama, foreigner ba? Porque es la Kaya naman, adi. no tiene pegas porque es genial. Yung 224, Así me gusta. foreigner, adi anong nangyari? Anong nangyari sa enda? Wala na. Siniblaga na talaga si Andy Eginman. Maringani taba kung si Sian Lim ang nadali ni Andy Eginman. Di ba? Totoo yun. Nagpara-ilusyon da si Sian Lim kay Andy. Di ba, Miss Kamatis? Miss Jasmine? Di ba? Binasted lang ni Andy Eginman kung sindang magkalinawusan anapod sa iya Mrs. Andy Lim. O di ba? Kaya ngunya si saya siya apodo ka Mrs. Andy Lim sus Mariosep naman o. Kaya pinili niya si Alipayo. Eto namang si Alipayo afam so kanya Jerome. Si Saysoy sinalida ki Eginman. Si Sayang sinalida baya dyan. Dari tayo sung kubya ining sa kuyang collar, sa kuyang korbata. Tanapa kiso botones kan sa kong kunyan. Sa kong yellow na, pwede naman Jerome ining kombinasyon. Pwede na. Yan so selyo kan KBP. Yan kapisanan na mga yan, ayusan ta, posing ta. Unigarin kulyo tibang salbayang ining yan. Yan, pwede na. Petang, pam, pan, que tumban, que pin. Ecstasy. Sisay pa ding Noel so third party. Sino ba yon? Ikan mo digdi so third party. Mga bata binayaan baga ni Andy Eginman so kon adi. Udakuldang fans kita sa kunyan. Sa BIA. Sa Bicol International Airport. Oy, Sir Edwin Ala. Good morning Tavi, Sir Edwin. Na Ala. Mga barkada ta dyan sa Bicol International Airport. Mga kunyan, mga drivers ini Juna sa Philcab, sa Grab, sa taxi, mga barkada ta dyan. Sir Edwin Ala, good morning, Tabi. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ang biya? Makunya na, aram nindo, ini, dyan sa airport, sa Bicol International Airport, madagdag na nin biyahe dyan. Igwan na nin pinag-workout na may direct flight na from South Korea to Bicol International Airport. Iyo John.
good thing muna tayo ngayon na pinagtatrabaho, pinagpaluwas na nara Congressman Joey, nara Director RB Aguas, may administrative works na, kumbaga, hururon, igwananin, paghururon yung sa indang personnels, so concerned agencies and concerned ining airline companies, direct flight na June from South Korea to Bicol International Airport. Plus, igwa pang dagdag na mga flights hali digdi sa BIA pasiring sa iba pang lokal na tourist destination sa Pilipinas. That would be a good start. Kung rumdum tabi nindo sa ekonomiya, pinag-emphasize ini ni Congressman Joey, sa ekonomiya, importante na may naglalaog na kwarta sa sarong lugar. And ang naglaog na kwartang iyan, masirkular. Da isa na makukonsentrar sa sarong kumpanya. Da isa na mapapaduman sa kita kan sarong kumpanya or sa kita ni nagkapirang personas. Kundi, kuwampo, masirkular sa komunidad. Ang apod kaan ninda, horizontal spending. Tabi horizontal spending. Gusto sabihon, makuot kita sa bulsa, kukuhaon sa pitaka, igagaw-gaw mo duman sa babayadan mo, either produkto or services, horizontal baga, sige ang kuwangkaan, dalaga, nagsisirkular, horizontal spending. Pag nagsisirculate ang kwarta, vibrant po ang ekonomiya. Iyan ang pinaka-simpleng pagladawan ka ni Congressman Joey, sarong ekonomista, mag-aaram ninda yan. Pagdaing naglalaog na kwarta sa sarong lugar, ang ekonomiya will not spike up. Kaya grabe bagan pag maniugot kaan kan mga lokal na gobernantes niya to, including yung Department of Tourism, they're working it out administratively. Plus itong so technical matter baga, na yung saro sa nakakaulang dyan actualmente sa Bicol International Airport, among others, is supag-relocate ni nagkaperang transmission lines kang National Grid Corporation of the Philippines. Ining NGCP, dyan baga minatulay ang kuryente ta. Hali duman sa nagpuprodusir kang kuryente sa indang production plant, matulay iyan dyan na kuryente, ipapabulos pasisiring sa substations kan minabarakal na kooperatibas nin kuryente, one of which Aleco. Yan, igo dyan yung mga main transmission line na nasa direct flight path kan landing as in take off. Tayan bagang kuan ang international flight kay puhan kaan igwa ning mahiwas as in libre do na flight path. Pag landing mo na pag take off, tabuelo ang thrust kan makina kaiyan pag bina take off baga, and pag ba-landing naman kay puhan clear na maray ang lalandingan, tanganing daining obstruction, safe ang landing. Ngunya na walk out naan, ang sabi igwananin mangyayaring physical works kan i-relocate na itong so transmission line, so tower, so tower kang kunyan kan NGCP. Pagkatapos, igwa na nga ning na so asaro pang problema itong so halipot na runway. Takaipuan baga kan mga international flights, kumudara kulang eroplanoan, kaipuhan an halawig na lugar na sa indang bebeluhan, pag take off, buda pag landing. Madagdag, ni nagkapera pang linear meters dyan sa runway. Pasiring nga ni duman sa kunyan, pasiring duman sa Kamalig ang aagihan na propriedades na na-walk out na kan lokal na gobyerno kan Kamalig. Pinasalamatan nga nito ni Congressman Joey. Salamat nga kay Mayor Caloy Baldo ta na-walk out itong su property owners na aagihan na ibenta na sa naman ito. So iyan po tabi. Kaya magayo nun na igwa na ning Juan Jerome, South Korea, direct flight
mangyayari. Soonest, nag-workings na sa tuyang mga ahensya di gobyerno, ang mga leader politiko niya to, ang Department of Tourism, yaon na tabi yan dyan. And plus the fact na yan, preparado na so mga feeder roads dyan, kay puhan talaga man na magkaigwa na ning biyahe naman Jerome. Mga rin mahiling mo si Jerome, natasibot-sibot ka Jerome, may dara kang maleta. Pagparahapot dyan, nagidali ako, matatardi na ako sa flight ko pa, South Korea. Uyugon mo. Bicol International Airport, pasiring sa South Korea. Sinasabi ko, Sir Edwin Ala, good morning tabi sa Indo dyan. Tingog kan banwaan ining sa Indong naantabayanan, kasabay ang bilog na tropa. Ako po, si Pio Fernandez. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May impormasyon kita dyan na tulos sa luwas. Mga flight Panaga, Masbate, lipat na sa BIA. Iyo po, tabi, balyo na dyan sa Bicol International Airport. Ilingabaya yan, Sir Pio. Mas gwapo ka pa ng 10 paligo kay Alipayo. Pero deadly si Alipayo sa mga mestisa. Bakong sumatibay ini mag-surf si Alipayo, pag matibay mag-surf, mas matibay magsakay maglunad sa surfboard. Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marhay na aldaw. Go ahead na. Yes, maray na aldaw, tabi Sir Pio, maray na aldaw sa mga parantabay. Tama-tama, nadiskutir tayo na may kinaaraman sa mga international flights na pwedeng magbukas na digdi Sir Pio sa Bicol International Airport. And kadakol nga ni naman, nagbubutwa kaya na istorya and ako lang naghapot kung ano na nga yan sitwasyon mo yan sa BIA. Ready na ba nga yan? Ano ang mga preparasyon? Tamang-tama Sir Pio, kay bahan ko niyan, si Sir Roland Busito, ang terminal manager na Bicol International Airport. First, si Sir Pio Fernandez po ng DCGB. Hello sir, good morning po. Yes, good morning sir. Si Pio Fernandez po ito ng Radyo DCGB Legazpi. Thank you so much sa oras po sir. Nadidiscuss ko po dito sa programa yung plans administrative workings na parang may preparasyon na tayo for upcoming additional flights including yung South Korea direct flight. How would you confirm on this, sir? Go ahead po. Yes sir, first of all po, good morning po sa lahat ng mga nakikinig. No? Actually po, yes po, may mga ongoing po tayong meetings actually sir with concerned agencies like the DOT-5 po. And isa po sa mga napag-usapan is yung preparations po on how to entice additional more domestic flights sa BIA and also to accommodate po international flights. With regard po doon sa domestic flights, currently po it is a work in progress naman din po with the help of the DOT-5 and actually po kasama din namin dito yung office na nitong Joey na mag-work out po na magkaroon tayo ng mga additional flights sa BIA. And with regards naman po sa international flights, rest assured po that the airport is ready po to accommodate international flights. Siyempre po, may mga considerations na siguro na tinitignan yung ating mga airline stakeholders. In particular po siguro yung ating concern sa mga restrictions ba sa ating airport. So, i-clear natin sir, talagang meron na ng usapan, administrative talks, to entice itong mga dagdag na flights including international flights. Now, may nabanggit ka na yung Bicol International Airport is ready to accommodate international flights. Sir, how would you expound on it and paano mo ma-qualify taking in consideration na parang may ginagawa pa dyan na physical works, technically physical works, yung runway parang papahabain pa and yung transmission lines and yung towers ng NGCP parang problema pa yan. Kindly educate us, Sir Tabi. Go ahead po. Okay, sir. If you observe po kasi, sir, currently ang mga lumalapag sa atin na mga aircraft using yung mga domestic route is yung mga
jet aircraft na, yung mga Airbus 320, 321. And considering po yung mga regional flights natin within Asia, mostly po, yung same aircraft lang naman din po ang ginagamit. So technically, pwede po sila makapag-land dito sa BIA. So regarding naman po dun sa consideration, sa mga restrictions, yung sa papahabain po yung runway, feeling ko, sa tingin ko po hindi siya yung papahabain physically, no? Ang main po yata dito is regarding dun sa obstruction natin sa transmission line. So dun po kasi we have to secure po muna kasi funding para ma-relocate ba si transmission lines natin para at least magamit po yung full capacity ng ating runway. So yun po. Currently po kasi parang yung sa transmission lines natin, meron siyang tatlong activities na nakasama. Una po kasi kailangan i-survey muna yung mga areas ba na pagbabaonan ng transmission lines. Pangalawa po, syempre once ma-survey na po yung mga yung area or lupa na pagbabaonan, mag-allocate po ng funding para bilhin siya. And pangatlo naman po, once nabili na po yung lupa, doon po mag-allocate naman ng funding para mabawanan po si transmission line natin. Currently po kasi, ang fund lang po na nakaika for now is the partial area survey ng area tsaka yung site acquisition. So sa part po kasi ng actual relocation ng transmission line, yun po yung currently na ginagawa ng hinahanapan ng funding. So, but rest assured nga po, yung sabi ko, if the airlines will utilize po same aircraft naman, yung mga 320, 321, they could land and depart po sa DIA natin. Mhm. Yun. So that's good. That's good news kasi taking in consideration itong medyo konti pang technical needs na dapat ma-resolbahan, pwede na dyan mag-land yung mga international flights, depende po sa klase ng aircraft na lalanding at take off dyan na may international route. Sir, ano po? Yes po, yes po. If yun nga po sabi ko, if the airlines will be using 320 or 321 na aircraft, na same po na ginagamit nila sa mga domestic routes po nila. So, Yun. possible po na magkaroon ng international, makalapag po sila. Yun, yung mga A320 ba yan? A321? Yes sir, yes po. Oho. Meron naman kasing mga international flights na ganyan ang gamit na aircraft. Kaya pwede na palang i-accommodate dyan. Ano, sir? Yes po, yes po. Oo. How true na yung parang South Korea na may mention, direct flight? How would you confirm, sir? Actually, sir, naging part siya ng usapan namin with the DOT and the office po ni Kong Joey na to, kumaga, magtingin ng market for sa Korea po. Pero yun nga po, currently po, that is a work in progress pa naman din po. Isa po siya sa mga tinitignan ng DOT-5. Kasi po yun nga, alam naman po natin na ang aviation industry po is business pa rin siya sa part ng airlines, no? So, we have to create po kasi market tsaka demand para po doon. Mhm. Well, copy, sir. Now sa facilities, yung sa pag-accommodate natin ng pasahero, both yung outgoing and incoming, kumusta po? Ano pa ang parang major obstacle na ginagawa nyo ng paraan dyan sa BIA? Please go ahead. As regards naman, sir, sa mga accommodation ng passengers po, kumbaga, currently po kasi hindi pa naman natin namimit yung full capacity ba nung ating airport. So, though sa trend natin is pataas yung statistics natin from simula na nag-umpisa tayo ng operations. But, yun nga po, sabi ko, hindi pa naman siya fully na ma-maximize si capacity ng terminal building. So, okay pa po si mga pasahero kung yung ease of travel or yung mga transfer from one area to another. Medyo, pa po siya, convenient pa po sa part ng mga passenger. Meaning to say, komportable pa both the outbound and incoming passengers na gumagamit ng facilities dyan. Yes sir, opo, tama po. Oh, yun. May nakausap ako, sir, I don't know kung sakop ninyo ito, yung parang tourist information facilities dyan, parang meron ba tayo dyan na ito Albay, ito yung mga tourist destination, ito yung dapat na gawin, ito yung vehicle ng pwedeng gamitin mapunta sa ganitong destinasyon. Meron ba dyan, sir, na nakalagay sa complex, sa compound mismo, sa loob ng airport? Go ahead po. Yes sir, actually po sir, sa arrival area natin, sa domestic arrival area, meron po tayo na DOT Tourism Visitors Lounge. So meron po doon personnel si DOT-5, minsan si Province, minsan si Legazpi City, nag-duty po sila doon. Sila po yung nag-assist sa mga passengers sila. And may mga document naman po sila doon or parang IEC when it comes to, yun nga, pag-assist sa mga passengers kung ano sasakyan, kung saan sila pupunta.
Yun. Oo, including yung descriptions ng kuan ng ating mga tourist destinations dito, sir, sa Albay. Ay, yes po, opo. Opo. Sir, kung may statistics po ba kayo kung we are on the rise na sa ating passenger arrivals? Yes sir, wait lang po. Actually sir, opo, tawag nito, wala kasi akong hawak ng actual statistics, pero we could confirm po na from the previous years, actually po, 20 comparative to the 2023 statistics, na nasa 600 plus thousands lang yung passengers na na-accommodate po natin, that's inbound and outbound. For 2024 sir, we accommodated na sa 800 plus thousand, so that's 20 plus % increase po ng passengers ni DIA. And po, in addition doon, kumbaga mas mataas din tayo ng at least 20% from the 2019 statistics natin during the pre-pandemic na nung 2019 sir, umabot lang tayo ng 600 plus mahigit na 600 plus thousand na passengers as compared to the 800 plus thousand ditong 2024. So we're taking off now, sir. We're taking off na. Yes po, tama po yun sir. That's good enough. That's good. Now, yung mga nakikita natin sa social media, mga additional flights from BIA to other destinations, kindly explain po, sir, anong mga lugar po yon? Currently kasi sir, yun nga, with the, alam naman po natin na may mga changes na mangyayari sa NAIA. Part po kasi naging po kasi yung mga turboprop or yung mga propeller na manggagaling sa NAIA to other destinations. So, we might as well po na i-maximize din yung mga aircraft nitong airlines na i-entice sila na mag-operate from other destinations going to the Bicol International Airport. So in particular po, doon napag-usapan yung from Mindanao flight, so para magkaroon po tayo ng direct Mindanao flight. In particular po siguro yung sa Davao at Lagindingan, and also yung sa mga tourist destinations like Siargao po. So isa po yung sa mga tinitignan actually sir, with the assistance of the DOT-5 para po ma-push through yung mga other domestic routes po natin sa BIA. So ibig sabihin po, Sir Roland, parang mas makikita natin diyan prevalent yung mga turboprops, yung mga destinations na nabanggit mo po. Party sir, opo, parang gano'n sir, pero discretion pa rin yung certain airline if sa tingin talaga nila sir malakas, marami ang demand. Ayun, depende. Sandali lang, Sir Roland, at naputol yung call natin. So yan, tamang-tama yung diyan sa Bicol International Airport kay Sir Roland na Busito. Yan Sir Roland, our apologies, naputol po yung call natin. So depende na siyempre sa discretion ng airline company kung anong i-dispatch nilang aircraft diyan. Pero a-accommodate natin yan dito. As long as kaya po sir, opo. Yun. Siyempre kung hindi naman sabay-sabay. Kung mas may timing mislating naman tayong tinatawag dyan, sir. Yun. Possible po, sir. Possible. And with the statistics na ibinigay mo, talagang magsisiksikan na tayo dyan sa darating na panahon, Sir Roland. Hopefully, sir. Pero kung magandang problema yun na magsisiksikan tayo. Pero rest assured po naman na si office. Before pa naman tayo dumating doon sa magsisiksikan na part is may mga contingency na po ginagawa to upgrade the facility naman po. Yan, that's what I mean. Opo. O di, sige sir, kung meron ka pang gustong idagdag, hope to see you soon. Makilala din kita personal dyan sa BIA. Opo. Anyway sir, maraming salamat po for accommodating us. Anyway sir, sa mga passengers na lang siguro, reminders po to regularly check na lang din po yung kanilang mga flight schedules with the airlines kasi especially din po kumbaga nito. Baka kasi may mga changes. So like to regularly check naman po yung kanilang flights at this days. As of now naman po kasi wala pa naman tayo mga canceled flights related doon sa weather kasi di ba as observed naman sir masyadong malakas na pag-ulan this past few days. Pero fortunately naman po hindi madalas ang cancellation sa BIA. May obserbasyon lang kami sir, maski masama yung panahon, nakakalanding tayo dyan maski gabi. Kompleto na facilities natin yan, ano po? Pardon sir, medyo sir? Hello sir? Opo. May obserbasyon po kami, maski masama yung panahon at gabi, talagang dire-diretso ang landing and take off dyan. Kompleto na yung ating facilities dyan, sir, ano po?
sir, currently po sir, yung facilities naman po ng BIA, can handle naman po yung mga operations or yung mga ganong situation po. Pero yung nga din po, gusto lang may emphasize na regardless po nung sa weather, as long as may mga facilities or mga instruments na ginagamit, it is still po discretion naman din ng pilots po yan sir when it comes to landing. Kasi kumbaga, safety, nila yan sir, if sa tingin nila, okay po, they could push through the landing naman po sa kanila po yan. Pero the facility po ni BIA is almost complete man po as regards dun sa mga pag-accommodate ng mga flights during inclement weather situations po. Opo. Sir Roland, maraming salamat sa oras. Mabuhay kayo dyan sa BIA. Thank you sir, good morning po. Thank you po. Sir Pio, si Sir Roland Busito, ang airport manager kana Bicol International Airport digdi sa Alubo, Daraga, Albay. Yan tadi Sir Pio, dagdag na istorya kay Bang ko si Boy Joshua Dino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya kasabay ang manager dyan sa airport manager dyan sa Bicol International Airport si Sir Roland Busito. Oras Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta,
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pai, ano na nga ni numero kan ako Bicol Party List? 131 baga.
yan ang numero sa balota. Kan ako Bicol Party List 131. Ay iyo palan. 131 ang numero sa balota kan ako Bicol Party List. Rumdumon mo numero 131. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Huwasagan, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso kita ka na programa Tingog kan Banwaan. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na Al daw, please go ahead. Thank you so much, padayaw kita ko niyan digli sa City Hall. Katatapos po sa nakan Operation Baklas kan City Comelec with the PNP. Yan nagi si Attorney Connie Del Castillo tabi ang tatuyang City Comelec Officer pade tabi sa informasyon si Pio po sa DCGB live po kita. Yes, marahay na aga po, Sir Pio. Yes, Attorney Connie, good morning. Operation Baklas kita ngunyan tabi Operation Baklas, go ahead po. Yes po, tama po Sir Pio. Operation Baklas po, since ngunyan po ang pukuan ng campaign period ang national candidate. Opo, national candidates including party lists group of over. Yes po, kasabay po itong party list group, senator and party list. Opo. Attorney Connie tabi, yung mga nasa laog kan pribadong lugar sa compound ninda, ano ang specific ruling kayan tabi, Attorney Connie? Go ahead po. Ang guidance po sa MUYA, gabot po na sa private property. For as long as may consent po iyan kang owner, bawal mi po iyan tanggalon. Kasi ang campaign materials lang po dapat nakakaagyan sa designated common poster area and as in sa private property na may consent ng owner. Bawal po na nasa public property ang mga public property so kung mga public-owned government-owned buildings and structures, ito pong masatuyang mga public utility vehicles, so mga PNR. Bawal din po din sa mga waiting shed, sa mga street lights, sa mga tulay. Yan po na mga government-owned properties. Iyo tabi, Attorney Connie, insofar as Ligaspi, sa Ligaspi ka po baga tabi, dakul kitang nahihiling na darakulao na tarpaulins nasa compound po kan pribadong lugar, ang iba nasa itaas, nasa bubong. Ano ang kunyang kaan? Ano ang sistema tabi? Kindly educate us tabi po, Ma'am Connie, Attorney. Sir Pio, pagyaon po iyan sa mga residentes, nasa bubong, ang presumption ni po kaan, tinugutan po iyan kantad sa dire. So yaon po iyan sa private property na kung may consent po ang sa dire, di po iyan pwedeng baklason. How about kung halimbawa very evident na sobra duman sa ipinagtalaan na tamanyo, sukol, kan campaign paraphernalia tabi, Attorney Connie, paano an sa tuyang approach kayan tabi? Go ahead. Opo. Ito pong mga oversized tarpaulins na nasa private property sa Operation Baklas po, di po yan pwedeng tanggalon. Pero pwede ni po suratan sa kandidato and i-notify na oversize po sa iyang
sa iyang campaign materials. And obligado po siya na tanggalon ito within 3 days after ning ma-notify. Sige, di tulong aldaw after receipt o after issuance kang letter tabi nindo, go ahead. After receipt po kay itong kandidato. Duman lang po ma-recon so 3 days. And ang presumption pag dai po ito tinanggal within 3 days, ang COMELEC po kayo ba kang mga members ng Operation Baklas, pwede mi po yung tanggalin. Oho. Then and only then, kamo malaog na duman sa pribadong lugar. Go ahead po. Yes po, sir. Oho. Pag Especially kung halimbawa may mga private property na daiman po na consent ang tagsadiri, pwede po tinda magreklamo sa COMELEC para ma-notify niyo po itong kandidato na nag-create itong campaign material sa property ninda nang wala sa indang consent. Opo. Halimbawa, nagsurat na kamo sa kandidato na may na-found out kamo na dakulaon sobra sa taman nyo sa tarpaulin na nakabugtag sa sarong pribadong lugar. And after 3 days after receipt, dahil nag-aktibar so kandidato, who will be held liable? Is it the candidate or so property owner tabi na located sa tarpaulin? Go ahead po. So kandidato po, kasi so kandidato po ang ino-notify ni. At at the end of the day, si kandidato po ang nagbe-beneficiar kay itong illegal campaign material. Okay. So may sadiri kang compound, kang building, kang lote, dahil siya nin papanimbagan sa lay tabi. Yes, ang hahabulon ni po sa kandidato. Kasi anyway, ang notice ni po nakadirekta po sa kandidato. Oho, so kandidato ang papanimbagon nindo, not the property owner. Yes po. Ayun, Yes, okay. O di, sige, tabi, Attorney Connie, in general, pakiido tabi ang mga Tagaligaspi, sa insa na pwedeng magbugtak ng mga campaign paraphernalias, ining kandidatos niya to. Go ahead po. Opo. Para po sa araman sang publiko, inat na inat siguro sa size requirement mo na kang mga poster. Ang standard po na size ng mga poster, 2 by 3 feet lang po. And kaipuhan ang mga lugar kung saan lang po yan pwede ikaad, inot na inot sa mga designated common poster area na designate ng Commission on Election, and panduwa, duman po sa private property na may consent ang owner. Bawal po sa mga public places, ito pong na-mention ko kanina, and bawal din po sa mga private property na walang consent kang tagsadiri kang property. Iyo po, Attorney Connie, itong sutaman nyo, ang ibabaga pa, pigtatarakip-takip, nasusuluhan niya na sa common post, designated post area, tinarakip-takip, so tama man, so tama nyo, pero pigtarakip-takip, tabi, Attorney, paano yan? So, pigtakip-takip po, so, narin na tayo, karing na-occupy niya na yung common poster area. Okay po. Ito pong common poster area dapat po gabos duman. Allowed po gabos kasi para ang nangyari kinuha niya na gabos. Hindi po ito pwede. Yun, dahil pwedeng itong tinarakin-takin na sa natanganing saro sa mga kandidato makaokupar. Kaya nga ni po, common poster area para po yung tagabos na kandidato. Opo. Sige tabi, Attorney Connie, salamat din marhay. Salamat din po. Thank you so much, Attorney. Sabi, Attorney Connie Del Castillo, ito yung pong Legazpi City COMELEC Officer. Opo, thank you, ma'am. Opo. Oto na si Attorney Maria Aurea Bunao, nagali na may schedule pala siyang press con para sabay-sabay na mamaya alas 12 na hapon dyan sa Albay Provincial COMELEC para sa provincial level naman tabi pade na informasyon. Manyan, tinutukan na lang ining sa Legazpi after kan ginibunin ng Operation Baklas. Iyo, kumpadre nga, itong suduman sa probinsya, may advance notice na kita ka na ipinaabot man si Attorney Bunao. So, Libon, for the first time, dai na ipapairarom sa COMELEC control, dai na yata sa area of concern iyan. Ano? Sige. Opo,
Siguro sir, yan sa matutukaran yan sa ipapapod na press conference ni Attorney Buna. Sabi niya 2 p.m. diyan sa Albay Provincial Comelec. Roger. Ayan, tabi pa din informasyon live digdi sa City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadring Al, kasabay si Attorney Connie Del Castillo, Comelec Legazpi. Yung hanap buhay June, pwede na. Tanganing clear kita. Sakto pati mag-alas 10 taon-taon bareta ni... Sinong magbabalita? Si Angel, ano? Mabalta ang programa. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay Padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko.
Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pigaadalan kan Department of Agriculture ang pag-itaas sa taripa kan bagas nasa ngunyan nasa 15% tariff. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang review kaini kada 4 na bulan base naman sa Executive Order No. 62 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kanakalihis na taon. Katuyuhan kaini na ibaba sa 15% ang taripa kana nasa 35% kanakalihis na taon. Nahihiling man kan opisyal na posibleng magkaigwanin adjustment sa taripa kan bagas kung ang presyo kan produkto susug na sa target price kan presenting administrasyon na nasa 42 sagkod 45 pesos ang kada kilo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Diretso kita kan programa. So pinag-abangan niya tong impeachment June. Sa June na. Doble June. June 2. June 2 pa. June 2. Dumadama poon. Ade. Hold your fire muna. Tabi. Diyan sa social media. Kamong mga yaon. Diyan kadakol nin. Mga kung ano-ano diyan sa internet, sa Facebook. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramunta daw ang bit-bit na informasyon duman sa Premier Distrito. Good morning dyan sa Gabos na taga 1st District, especialmente sa Tabaco City, mga nakaantabay sa 106.9 WGB-FM. Good morning sa panginot yan ni Sir Dex Velez, asin sa Men and Women kan 106.9 WGB-FM. Special mention ta, subarka data si Elvis Precisely. Yan. Bakong si Elvis Presley, kundi Elvis Precisely. Siyang nasa Kwanduman Tech sa 106. Elvis, tatabis. Good morning dyan sa Indo. Nasa linya si Compadreng Jomar. Padring Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Duwa na naman na mga residentes kan syudad kan Tabaco na nagsirbi sa sendang barangay ang natawan tig 20,000 pesos kasudma hali sa LGU. Ini matapos pa rin, Pio, na mag-retire naman sinda sa pagserbi, asin na nakapagserbi nin sobra sa 10 taon sa barangay bilang community-based rehabilitation workers. Sa iranom kang ordinansa numerado 24-2017, ang mga nagre-retiro na mga nagserbis sa barangay digdi sa siyudad kan Tabaco, iuan matatawan nin 20,000 pesos sa indang pagretiro man pagkatapos na makapagtrabaho siya nin 10 taon asin sobra sa serbisyo. Kaya ba sa mga pagkatawang kapos na mga barangay volunteers, paring Pio, mga barangay health workers, barangay tanod, asin iba pa, arog nga ni kay itong sudwa kasudma na ang trabaho ninda is community-based rehabilitation workers. Susug sa impormasyon, anduang ini na nagresibi nin 20,000 pesos kada saro na cheque. Iyo si Milagros Bidol kan Barangay San Carlos, asin si Mariano Bosio kan Tabigian. Sinda itong sa mga case finders sa indang mga barangay na nag-assister sa mga PWD na makakuha kan sa indang PWD ID. Sinda pa man so garo extension arm pa de kang CSWDO o City Social Welfare Development Office sa indang mga barangay para mapaabot duman sa indang lugar ang mga programa kan naunambita na ahensya kan
gobyerno. Iyo. Ini sa irarong man padingpiyo kan so community-based rehabilitation program kung kaya maugmahom nandua kan ipapod kasot ma digdi sa City Hall para igaw-gaw an tig 20,000 pesos nagaro retirement benefits kan duwang ini. The best, compadre. Now, Roger na. so so basaran kan pag-retire, age or length of service over? Ang pag-retire baga sa age, pero kay po nakapag-serbisyo ka nin sobra lamang, nin 10 o sobra sa 10. Minimum Of 10 years. Pag dahil ka abot kaya nag-retire ka na, so dahil na yan. Pero pag ruminitire ka, pag retire mo, naka-minimum ka, igwa ka kaya ang padingpiyo na kandidat. Ini ang second batch na natawan dahilan so enot na matgaro mga 20 itong natawan na mga barangay health workers and other barangay volunteers na sa iba-ibang barangay digdi sa Ciudad Cantabaco. Magayon. May pabalo na 20,000. Roger on that, Paringpio. So nakaigwangan ni kang inut ki dit na dor diferensya because during that time kan may pasari ni daing available na pundo nagkaigwa pa ki dit na planong baguhon so ordinance sa gibo na saradang gismil para makulukar so sa gabos pero dahil ni natugutan kumbaga dahil nagka-oryon so sanggunian and sa LGU nang sabi iyo yan ang kidata dahil na pagbago nalato na sana magkaigwa kipondo basta mag-receive dapat ki 20 million. O di so kunyan so mga masunod na ma-retire halimbawa sa 4 bulan igwa na naman igwa ning sufficienting fundo para dyan over? Igwa na pa rin Pio. Very Igwa na. good. Dahil nagka-problema lang sana sa primerong implementasyon dahil nakarkulo ata ito so ma-retire. Pero natawan gabos ito. Natawan magiraray. So primerong natawan, suka ba nga lang, suka ba nga, pinahalat man sa kisarong taon para maalukan ang kampundo. Entonces institutionalized na yan. Roger on that. Okay. Kasabay na ini sa pundukan LGU Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na istorya hali dyan sa Tabaco. Maray igwanin mga pabalon lamang token of appreciation dyan sa barangay workers. Nasa front lines inda I-connectar ta dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Ansa mo yung chief reporter, kumpareng Jimmy. Good morning. Yes, pwede maray na aga sa mga parantabay. Maswerte na nakahuro niya to si PNP Provincial Director Julius PD Anyo Devo. Ngunyan, very busy siya pero at least natawang kita nin pagkakataon. Bawal na. Sabi pa di sa mga politiko ngunyan para nina ang campaign period sa lokal and sa national magapo ng ngunyan and sigun sa PNP Provincial Director Anyo Devo na police bawal and patik appearance na kun may clearance makuha sa police security group tabi pa de pero maagian sa nagkakanigong proseso and magin sa pribado na security personnel ni na politiko maagian dapat sa COMELEC bawal an siring na mga pasistema sa mga politiko tabi pade na nagdadaralagan sa maniba-ibang posisyon para sa 2025 election. O yes, PD. Tanggal mo na. Naman po, bawal tayo doon. Bawal ang police natin na authorized lang po magpatekan ng mga yung under ng Police Security Protection Group ng PSPG. Sila lang ng kasi may ng COMELEC. Tayo lang naman po kung may mga pupuntahan sila mga lugar na alam natin at mag-area security lang tayo. Kahit na privado sir, na kinuha nila na halimbawa security group nila bawal. Bawal po may permit po sa COMELEC yan. Kailangan nilang humingi ng permiso sa COMELEC. I see. Very good.
last na lang PD. Itong mga lumalabas na mga nabanggit mo kasi kanina yung fake news. Itong puting iba na ito pa de. Puting bana ito. Anyway, so yan tabi pa de paliwanag ka na PNP Provincial Director manungod sa nagrarani na mga na campaign period in the sunod kan. So election proper na yan ang katugunan sa mga kandidato, bawal ang mga suro security and kung iguanin kay puan talaga ni security masik nin clearance sa Commission on Election tabi pa rin. Yes. Iyan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, nakasabay si PD Anyon Nuevo kan Albay Police Provincial Office. Dakol na mga dapat na sunodon na regulasyon na stabi kan COMELEC. Tanganing da kita magka-piririligaruhan ha dyan sa kanayan sistema. Tamang-tama na unambitan na puting van naan. Dahil nakamuka nagsasawa tabi na informasyon na yan. Bako sanaan mo niya na taon dyan baga nagbutwa ano. And dahil man baganin minalataw na magurang na minapatutuon na so akin niya dahil na nagbulta no. Iga dyan sa mga Facebook pero inda. Isipon bako sanan ko niya na taon pira college na ako kaitong nagtatrabaho na kita digdi sa DCGB nagbutwa man an day maning naglataw na magurang talaga into the open nagpasiring sa police or what pero ni pating puting van ang pigagamit sa istorya. Taking for the sake of argument, halimbawa talaga totoong igwa ning nangungo ang mga aki nakiko ang menudensya. Magamit ka pa yun kan puting van na nakalakop na sa social media, nakalakop na ang istorya na puting van ang gigamit sa pangkuanin mga aki nakiko as menudensya. Magamit ka pa kaan? Dahil na siguro. Kaya inda misteryoso baga basta na sa nagbuminutwa yan sa internet baga yun ade pero kay ito maski day pang internet nagbubutwa ng istorya nga naramdaman mo yun several years ago minabutwa na sana yan somewhere else in time misteryoso baga ade o tao to baga so aki ni kuano pag dumanan na ko nga inday man nagkatram uy baga so aki inaputing makauyam na pagpara nataig igwa nang nagpasiring sa pulis na nagpablatter na tapos igwa ning manhunt operation na ginibog may nadakop dai man bagatabi inda. I don't know what's the purpose of it in a puting van na yan. Kung nasa sindikato man nagadnaro ka ng operasyon, would you use white van tanganing mag-perpetuate pa kang krimen mo? Dai, gusto sa ibon, dai maning kriminaro kaan. Saligas piguan ng kinong aki, hain sumagorang maglataw, magdigday sa DCGB. Pahanap ta. Ayan na, bagay maray man na arog kaanta, nganing day na magparabalag-balag sa mga aki dyan, adi. Pagbanggi. Bako sa naman ang ngunya nagpoon, ana istureng ana puting van. Kaya ito pang mga panahon iyan. Nawara na sa naman baga, rumdum ko kay ito June, nakagi pang panahon, ang studio ta sa baba pa sa second floor, buhay pa kay ito si dating Vice Gobernador, Kuya Danny Asanya, si Attorney Danny Asanya, Kuya Danny, Vice Gobernador siya. Igwa siya kay ito nin programa digdi sa DCGB, so lingkod bayan. Ada So, ano ito? So, programa ni Kuya Danny Asanya, pag alas 8:30, alas 8 ito, ipakikon daw digdi. Magayonon itong ni Kuya Danny Asanya. 8:30 yata yun eh. Magayonon ito na programa pagkabanggi.
editorial, analysis, gabos, Kuya Danny Asanya. Nagbutwa sa istorya na may aswang na nahihiling. Lingkod Bayan. Yan. Kuya Danny Asanya. Nagbutwa yun. Pareho man kaining puting van. Kundi ito, aswang na nahihiling. At may mga nagpapatunay. Hindi. Inuragan so grupo. Kaming Mega Force Patrol. Ang programa ni Kuya Danny Asanya kay ito, 8:30 to 10. Noragang kami kay itong Mega Force Pat. Sige, dumanon takunhain ng aswang naan. Di banggi, duty kami. Kung sain-sain. Napadpad kami sa daraga. Sige, so, naghalat-halat na kami kang programa ni Kuya Danny. Tama-report kami, tamay nahiling dang nagtatag dun sa puning kahoy, kung ano, nagkunayap, nagkayap-kayap kayo, so, pak-pak. Di yun. Nagpo-programa na si Kuya Danny, alas 8 na alas 9:30 na, Duduman kami sa Daraga, sarong barangay dyan. Kaibanan ko di Puntong, Lito, Bisi, Primo. Muna bikaan, nagparas pagasuka, sudahon kan nuyog. Yutong sa aswang! I-report ni Kuya Danny, sabi ni Kuya Danny, aswang kang kalokohan nindo, buroyong nangayak mo. So aswang na nahiling mi, so aswang sa botelya kan Ginebra, sabi ka ba? Ginebra. Iyo so nahiling ming aswang, nagbuto man istorya ng aswang, nagsirkular sa komunidad. Uto naman nga sa kung sa ina lugar, uto naman nga nahiling naman banggi. Jotihan ming banggi. Oraman aswang. Abi ni Kedan, ano nga nagpalas-pagas, boroyong na ngaya ka mo ba? Sabi man kan sa tong listener, nag-text si 8387, nag-text man si 8387, Good AM Papa P, kang nasa elementary pa ako, pangtakot man sa nasamo ang mga parako ang aki, ngani dahi magpararabas. Kaya so para tindang tamong, balde, dirty ice cream, budo koron, tarakuton kami. Irak mga sa mga paratyenda. Nalugi, tatarakuton na sa mga aki. Dahil nang nagbabakal kina ice cream, bangi para ko ang aki. Ay, nako. Iyon, kung para ko ang aki, aswang. Aber daw, jotehan nga nindo, Mega Force. Joti kami mananggad. Mantang nag-joti, nagpupuon na kan mamam. Agripon mo. Nagpalas pagasupon kan, sudahon kan. Nuyog, literal. Sabi ni Kuya Danny, nag-report kami. Tubod, gisa boroyong na nga ka mo, kaya nagpalas pagas. Duman na pundos istorya kan aswang. Ay, nakotabi bayain na puting van na yan. Kung pagparapatulan mo, inda. Pati ang otoridad bagaday, manag kanaan. Si susato yung amigo. Narubduman ko naman si Tio Danny Asanya mo na sakay eroplano yung nagsabat sa kuya. Si Dudes nagrulyo. Ano daw ang may kontribu man kainin ni Sir Dudes? Sir Dudes, maray na aga tabi. Iba man itong aswang. Oh. Iba so aswang ito sa Maranao. Walang iyak ka. Buah. Sabi ni Kuya Danny, boroyong nang bultok nang mga aswang ngayon. Yan. Boroyong nga sa Maranao. Sa Maranao. O na, off there ka, off there. Wah, ning Dudes ni. Narumduman ko lamang sumaranaw. Ay, naku ba yung puting bananin da. Puting bananin mga sa Facebook pati. Igo mga video-video nga na kinidnap ko na. Ikaw tagas kon sa initong lugar. Bako man di sa Pilipinas siguro. Rasa paman ba. Ay, nako. Hilinga daw dyan sa imong logbook dyan. Kung, pwede na da, may go signal na sa juntaan, makaput mo na kang programa si Joshua, no? So, kun yan, so, aramon niya to. O, di sige,
Mapaaram na muna kita tanganing all clear an sa tuyang mga masunod na programa makapuon sa tama sa oras and yung mga dapat ilaog makalaog maning tama sa oras. Pio Fernandez. Sa pangarag kabilog na tropa, salamat ka sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang